Welcome to my guys! Pagkasama ka, lubos ang saya. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Hello guys! Welcome to my vlog! So, po tayo bagong video, no? Mother's Day edition. So, kini nga video guys, ang kita italokoan is Nanay sermon all the time. E di wow! Sumo na yung mga kadalasang sermon nga tumadunggan sa tunginahan. Pero kabalo tayo importante na sa tuwa o kini mga sermon, kini mga yaw-yaw, kini mga lingugngog. Ato nang gipangita. Kabalo ko, relate mo ane. Pagdugay mo mata, wala hugas ang plato, kakatag mga sanina, maulingon. Uyab-uyab, samot na naman uyab-uyab, bata pa kayo. Mga ayugbalon, yagag may grado, mahom na ilayaw-yawan. So muna mga klasik-klasik mga sermon sa tunginahan all the time nga ato makita karon. Please watch this. Dugay mo mata, seremonya ni Ina. Wala ka po rin, mama. Pagkaon na yung tao, ibigay ka matulog. Sa'yo pa ba kayo? Sa'yo pa kayo? Lagyan matanak ko. Ako, ano ba ito? Matanak ba? Sa? Bukas na ulo ron. Ay, tapulan ka, mataka. Matanak ka. Utulak ang sawa-sawa. Mag-skila pa kasi pa kayong klase. Malagyan ang trabaho. Hindi pa kasi mata. Sige ka, sige mag-cellphone na. Sige mag-cellphone magabiban. Sige pa. Sige. Tumatang gara na mata. Baka sa gawin wala. Buka na kasi doon. Sa? Tara. Platong hugason, nanay sermon. Diliya, nagkarang itong plato kayo na ha. Mahugason dito pagdingit ng hugasan na. Kung yan ang ka ng bata, nagtugban na rin ka. Sige. Hindi nung hugasan na. Ba't ka rin ka na madto kung sino niya? Oh, ma, mahugas ako rin, ma. Nag-text na akong classmate. Alam mo yung friendship down niya. Gawas na lagi ko rin. Hugas ko. Many months later. Larat! Ko, hindi si Birilia. Ulo yung baka ng plato. Hindi, oh. Gagkatag. Uy, hello. Ay, maha. Lupin ako, mama. Birilia, kinakisuko. Tagay na hugas sa plato. Gina, ha? Ha? Ibahugas na ganda na ako. Alam sa ko naman ito. Hugas. Mahalangin ako. Tugas lagi ko rin. Hugas lagi ko rin na. Kuragalang juga na tumagmagin mo ka. Dili ka totoo na ako. Gusto ka mo lahat juga? Kuragalang juga ba iwa? Se. Kuragalang juga. Hugasin ang data ba hugas eh? Gagkatag na sa kusina. Nagtatagin na tagagisugo. Kaya na tagagisugo ha? Alam ko na tigay ko. Ang bulingon, nanay sermon. Brilya lang to. Masaya na dito ha. Huwag kakatag sa dos oh. Kakatag yung mga bulingon to. Magpakasuot yung mga iyo na yung bubuo niya yun. Ay labay dari so. Mula sa. Kuhan. Namunan. Kara naman ba't tayo pagbukawas kung makita na kung wala yung pahipos na. Salam din ako. Latiguhod yung magsilig ko. Dito ito. Gawas na lagi ko rin. 2,000 years later. La. Ako! Limang bulingon yung mga batane! Susuwagin mo ka sa mga... Kuhan. Telot yung mga batane ron. Telot yung ron. Isa dyan ha? Ha? Binilan to! Ibagay na tamo kayo nga puso yung mga buling doga katag sa wasa. Ako ba yung bayan? Naggalan nyo kayo mo ba? Naggalan nyo maayo ka dito mo bunalan nyo lang. Busak sila ng sigal. Ako nila to ibusong din ang pa. Si kuya mo ko po. Masuba ko rin. Sunginan ka rin na pa. Ibuso ko dali. Ganang pa ko hindi mo. Ako na masugo. Ako na lang may makasugo na minawa naman. Manood na yung buso nyo nun. Ito ko nun eh. Yung kulap ko, ipusa ninyo dito. Kaya kayo kong kitrabaho. Yung kamuha mo kitrabaho. Ako ba yung mga sige na magsalbon na? Kaya, tulad ba? Wala nang mabalante ka, bili ha? Dagko na kayo magbuha pa may mabot. Balon sa eskwela, kipasa sa papa, sermon ni Ina. Mama, dito akong iskilahan, ma. Na. Ako ang balan. Na. Ma, dito akong iskilahan ang balon. Masaan, Berelia? Ngayon na magbalon? Sus, kapalulong ko na yung batasan. Magpakagkuhalit ka para magbalon. Sus, kayo mga kamparihar mo lang doon. Sige, magpakaibalon kayo mga grado. Sige, mag-garap mo. Sa skilahan ko lang. Kuhan ha? Sige, maggalong skilahan. Sige, magpakagkuhalit yung mga batasan niya. Ako yung mga grados na kagmayog. Sabi ganahan yung mga kabalon. Baka yung mama. Sige, kayo balon. Pagharap mo lang doon. Ay na. Sermon ni Ina, kay gauyab-uyab na.
Kisa man eh. Lo! Saan eh? O saan yung Maria? Mga bata pa kayo mo buyawiyag na mo? Telo dyan ba taon? Telo dyan na nakurong. Makauli na rin balay. Gibilihan sa pundere. Telo makauli na rin. Makauli na dyan na rin ba taon eh. A few inches later. Hoy, Berila, paminan ako dire. Pinsa man na. Kisa rin katawag ko. Nagkatawag din mahal din na. Iyab daw to nimo. Dili oy, mahal magud ako hanggang mo sa eskwelahan ng good. Ala magbilot bot pakay mo sa kuya mo. Diyan mahal ako hanggang sa eskwelahan ni. Oh, mahal na may balance ako ng good. Oh, mahal marong ako ang mga classmate. Oh, mahal ko. Kani ka na kang bata kay kagaw ya buyag na ka ha? Piday pag eskwela sa tarong day usa. Ko. Usa mo gitudlog tarong dire sa balay? Kagituwa mo gitudlan? Di bang maguyab mga bata pa kay mo mga kay maguyab. Kun kara mo. Sus pag madunggan din ako man mga tabusin ha. Kamu jud di kara jud di jud mo sa maba. Kamu nagana jud mo mayo ha. Ibuyab na mga bata kay wa mo naabot pa manabot. So mga na to guys, sa mga klase-klaseng sermon sa atong nanay all the time. O, di ba? Relate mo? Kung nakarelate mo, please comment below. Kisa pa itong wala subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe. Dudong Vlog TV, please click the subscribe button. Sa galigugug sa atong mga dulungan ng mga yoyo, pero kimingaw ta. Okay, kinahanglan na to ilang sermon. So bisan paggayayaw sila, bisan patak-takam gumaba dira, pero nakatabang sa tuwa. Kung kisa to mga naapay, mga inahan dira, please love your mother. Sumoto guys, so dapat dito pa-feel na to sa mga inahan. Importante sila sa tuwa, bisag sermon sila sa tuwa. Pero love na to sila, importante sa tuwa. Mao na dapat ang ato ipapil sila, Kaya bisa pa mag-unsa na kalingugug sila sa itong balay, pero importante ka na sa tuwa. Higihigug mata nila. So dapat mo higugmao na to sila. Sa mga mother, no dirata na no? We salute you all. Mother, we love you. Mang, kung asa man ka karon, mahal kay ka na mo. I love you so much. Nay, kayo po ang aming buhay. Happy Mother's Day!